Hello. Kung gusto mong tumawa na maayos lang utwat at natanga, tutok lang sa channelings ni Mama Joella Quella, all Australia. And now, of course, we're going to prepare for the spices. Onions. We've got red onions. Set aside. We have garlic, a little bit of garlic. So, ang lulutuin pala natin ngayon ay, ang pangalan ay awan ko lang, charot. We have sliced tortilla. Vegetables with chicken. No? Chicken sauté. A little bit of red capsicum. Ganyan. Hindi naman pansit, so ganyan natin. No? So whatever, basta masarap lang. Nagutom ang bakla, di ba? Kaya magbukbang tayo. Mukbang after eating. After cooking. So hindi masyadong maliit kasi hindi naman pansit. Ganyan lang yan mga bakla. Ganyan. So that is red capsicum. And the carrots. Isang carrots lang. Okay. Ngayon tayong taga-slice ng carrots para maganda siya. Di ba? O ganyan. Para maganda naman ang may ano siya. Look at it. Para may hugis naman. A little bit of carrots. Gulay tayo para healthy. Para healthy ang light-light mga kaklawa. Labanda. Nagutom ako dahil sinamahan ko ang partner ko for his podiatry appointment. So, tapos na yung carrots. Okay. So, ngayon naman ay yung broccoli na ano. Hindi yung broccoli na ano. Meron ako din. What do we call this one? Parang bulaklak ng broccoli. Basta, yun na yun. Oh. Masarap dito eh. Huh? Broccoli. Diba? Ano ng broccoli? Masarap din to. Ang gisa. Masarap sa gisa. Broccoli. Greens tayo. Greens. Pero meron akong talagang broccoli. Ito parang stock lang ito ng broccoli. Madalian lang ko kasi nagutom na yung bakla. After this one, let's try to mukbang. Diba? Mga kakwela, mga kakulok, lavamba, la chica, ekalabu. Saan natin siya lagay? Ilagay sa ito natin siya ilagay sa malaki-laking kasi marami siya. Set aside, charot. Ayan, ang malaking broccoli. Broccoli kay John, mga kakwela. So, ang recipe pa lang ito ay chicken with broccoli. Kasi broccoli and broccoli tay. So, with all the broccolis in the world. Broccoli kay John. Broccoli kay John. Tama siguro ito. No. Broccoli. Tama yan kasi meron naman. Di ba? Parang kasalot na. Broccoli and flour. Meron naman. Kasi ano. Broccoli flour. Hindi ang notang broccoli. So, let's have the broccoli. May iba, hindi makakain ng broccoli kasi ano. Parang may problema sila sa showing. Broccoli. Mahal din ang broccoli dito sa Australia. Ito parang $3 to. Ang daming broccoli at cauliflower.
So ayan na, dalawang uri ng broccoli. Ito yung parang stalk, ito yung talagang flower ng broccoli. So, chicken with broccoli. Well, these are our ingredients for our recipe for this afternoon. We have the onions, red capsicum, as in red, and the garlic, of course. We got also the carrots, and of course the chicken. We've got the chicken and the two kinds of broccoli. So we have that broccoli. Oh, ano ba yan? That broccoli also. So the other one was the stalk and the other one's the flower. So this is the flower, the broccoli. So these are our ingredients. Sorry for the one who is snoring. May nagsusnore. It's not me. It's my partner snoring. Diba? Ganun lang. Simple lang. Lutong pambahay lang eh. Nagutom ang mamang kwela niyo. So ano ito? Kasi marami ang broccoli. Broccoli with chicken na lang. Nandyan ang chicken natin. Breast niyan, breast part. So in a few minutes, lulutuin natin yan, gigisahin at kakainin. At ngayon, we have to start. Ayan. Ako pang tagaluto, ako pang kameraman. Diba? Yan lang yan. Diba? Pwede tayo doon. Yan ang mga decoration sa harap ng ano namin. Mga antiques yan. Welcome to mga antiques yan. Flowers please. Yan. Flowers please. Balik tayo dito. Ayan. Ilumunod natin ang ating breast chicken. May chicken na tayo. Chicken. Bite it on yan. Mix it well. Mix. Lagyan ng konting panitang durog. Dahil ng mga baklang durog. Panitang durog. By the way, disclaimer lang. Okay, hindi naman ako expert sa pagluluto. But all of us, we have different style of cooking. So, magkaiba tayo lahat. Ang important is yung may lasa. Dito. Sinilagyan ko siya ng vegeta. So dito sa Australia, wala kaming, ang beach yun ay hindi pinapromote dito. So, ganyan lang. Vegeta gamay. Meron, ito vegeta ito, meron din chicken na ano, diba? Yan ang ginagamit ko. So, healthy diet pala. Ayan ko. At, lagyan ng konting soy sauce. I-soy sauce na natin yan, i-soy sauce. Ay! Pala soy sauce lang. Oil pala yun. Sabi nga oil eh. Ano sabi nga? Oil. Ito sabi ko, soy sauce. Ito parang salsa. Kasi ito soy sauce. Toyo pala. Ayan, toyo. Toyo kayo dyan. Toyo kayo dito. Okay. So, may toyo na siya. Igayin. Bulag-bulamig ko. Dapat sa chicken, lutuin siya. Lutuin siya na maayos. Diba may kulay? Electric pala yung ano namin. Lutuan, electric youth. Sa mga mahilig ng maanghang dyan, ito ang ilalagay ko chili. Dahil mahilig ako sa medyo maanghang. Yan. Lalagyan natin ng konting chili. Kunti lang. Lagyan na natin para yung lasa niya medyo maanghang. Kasi when I was in Thailand, parang nagustuhan ko yung mga anghang-anghang na yan. More stirring. Stir. Mix with the carrots and capsicum. Then we'll have the last one, which is the broccoli. Soon to be finished. Lalagyan natin ang ating broccoli. So, ikaw lang mag-estimate. It's up to you to estimate. Ito mo lang.
Punong-puno na siya, mga bakla. Tao ulo. At minutes natin para lalasa ang ating broccoli. Pwede naman i-half-cook ang broccoli kasi mas maganda half-cook yun. And let's wait for about 5 minutes. And tapos na tayo. Chibugan na. Yan. After less than 15 minutes of cooking the chicken with broccoli, yan, luto na. It's ready for chibugan soon. So yan, tapos na. Ready na for mukbang si Mamang Joella ko. Okay, nandiyan ang ating lutong broccoli with chicken. Rice, of course. Rice is alive. At saka, shout out sa nagbigay ng lechon. May Joy Sanders. So may natira pa tayong lechon paksel, and of course, may pa-sprite tayo. So magmumukbang tayo. Nagluto at nagmukbang, diba? Kainan na, magmukbang na. Kainan na. Nag-got some catch? Kasi early here today, nagpunta kami ng doctor's appointment ng partner ko. Kaya chibuga na, mga layot, mga kakwela. Wala mo ng patorvine kasi at masarap sabaw nito. Of course, yung panit ng lechon. Mga bukog naman yan. Bahalag bukog basta kay. Ay! Makubang na. Kain na. Sarap. Parang Hagardo versus ang beauty ko ngayon. Kainan na. Kain. Mga kwela, kain. Kain mga bayat. Kain is life. Kain is life. A few moments later. Ang linis na ng plato ni Mamang Joella. Kwela. Mga kakwela, ganyan kalinis. Linisan pa natin. Nabusog. Nagluto, kumain at nabusog. Ang inyong Mamang Joella. Kwela. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Joella Kwela. And please, hit the notification bell para ma-updated ka sa mga bagong video ko. Thanks for watching. Thank you. Bye-bye. Next mukbang.